Sabihan mo na. Ang ganyan 7? Wow. Dance! Sira pa yun, sira pa. Paano na? Liton. Taas kasi yung player. Tingnan yung Brian. Ay, kay Brian. Okay. Tingnan ba? Tingnan ba? Itong partner. Magaling ngayon. Ay, kayong kaya? Oo, partner. Bakla. Wape. Partner lang kay. Partner ko yung Brian. Mas magaling ang Brian. Yun, maka-black. Para sa mga black. Itin Ito yung sabi-sabi. Ayari. Ayari daw. Magkaitan. Ang sarap. Sabi mo na kay. Partner niya si Brian. Dito tayo sa ko. Uy, tama ka pag-crack. Ayan mo, mga putis-putis dyan. Gusto ko ba kay? Baho. Baka ikaw. Tayo? Kaya ako lang protest. Kala ko na agad. Kabado ka kasi. Ano kasi labi-labi na? Ay, hindi. Ang lalakas mo na